Ay, love, video ka pala muna yung reaction nyo. Ay, nagtuloy pala. Teka, ang hirap kasi. Huwag nyo kong... Ay, para ka. Hindi, magre-react na nga agad kayo. Ay, dapat dun ako. Para kita kayo na nagagawa. Tapos magre-react agad kayo. Sabihin nyo, ano ba yun? Bakit? Wag na kami, ganun. So, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa amin and kita nyo naman, busy-busy yung mga kaklase ko. Nagawa sila ng arts in math. So, tara, tanongin natin kung ano nga ba yung alam nila sa math. Yan, say hi naman guys! Hi! Yan! So, ito si Teta, si Eka, and si Donat. So, tatanungin ko na sila kung ano yung math 10. So, Teta, ano ba yung math 10? GE namin. Yun na yun? Ano yung ibig sabihin ng math 10? Try lang. Math, Culture, and Society. Si Teta, ay si Eka. Anong masasabi mo sa math 10, Eka? Tinuturoan kami about logic, fallacies, history ng math, numbers, tsaka yung iba't ibang geometry. Ang dami palang tinuturo doon. Ano pang ma-add mo doon, Donan? Para sa akin, ang math din ay isang masayang adventure, interactive, na full of wonders sa mundo ng mathematics. Wow, mukhang masaya yung math 10. Di ba nagmamatin ka din? Ay, oo nga pala. DM, ano naman naging impact sa'yo ng math din? Impact. Feeling ko dahil sa math 10, mas na-appreciate ko yung beauty ng math. Tapos mas na-apply ko siya sa, ngayon, sa real life. Ganun. Uy, si Gio! Uy, si Gio! Uy, si Gio! Uy, si Gio! Hi, Gio! Hi! Hello! Ayan, so, dahil natanong ko na sila kung ano yung math 10, iba yung tanong ko sa'yo. Gusto kong malaman kung ano yung favorite experience mo sa math 10. Ano nga ba? Maganda kasi lahat actually. Yung best is yung, siguro yung geometry kasi may pa-pizza dun si sir. Ay, oo, sobrang sarap. May pa-negative curvature. Oo, mga ganun. positive curvature. Diba? Parang tamang pag- Kakain pa na ako ng pizza, my God, may mathematics na. Dahil doon, nalaman ko may ibang klase pala ng geometry eh. Totoo, non-Euclidean. Oops, Ano ba? nakikinig! Ano ba yung dalawang non-Euclidean na yun? Hala, wait lang, hyperbolic. Tama. Tsaka, elliptic. Kayo ba guys, ano yung favorite part nyo sa math 10? Actually, sa akin yung pizza din eh. Ba yan? Gaya-gaya? Kasi, hindi pa ako nagla-lunch nun, hindi pa tayo nagla-lunch. Ay, Saktong may oo. shakies. Kaya- Ikaw, may kakaiba ka bang Meron best? yung piano. Ang ganda. May second voice na. Uy, ano? hindi nga yung Yopi naming mahal. Try nga. Hindi ko tanda. Si Donat naman, ano Sa yung... akin yung hard magic high fantasy kasi pwede mo palang gamitin ng mathematics sa paggawa ng fictional novels. Kaya masaya siya. Ang dami ng binigay ni sir. Well, oo nga, diba? Ang dami niyang libro actually. Sobrang nakaka-amaze. It's trivia time! Did you know that the Hama Mapun or people of Mapun from the islands of Cagayan de Sulu in southern Philippines are ethnic groups that are expert in weaving? This group weaves motifs of complex geometric designs directly into the math. The Hama Mapun were able to depict advanced levels of geometry and algebra in their artworks by applying their unique weaving style and counting techniques, even without advanced mathematical training. It's trivia time!
Trivia time! Did you know that the Filipino language has its own unique saying of the numbers 11 to 19? Filipinos use the word labing to the simple root number, which means more than. For example, labing isa means 1 more than 10, labing dalawa means 2 more than 10, labing tatlo means 3 more than 10, up until labing siyam or 9 greater than 10. This unique numbering is one of the mathematical ideas invented in the early Philippine society. It's trivia time! Matagal ng problema ng mga estudyante ng Universidad ng Pilipinas, Los Baños ang masikip at mabagal na trapiko sa Junction Road tuwing papatapos na ang linggo. Junction is the new EDSA. Ika nga sa mga post ng mga iskot-iska tuwing uuwi sa kani-kanilang pamilya pagkatapos ng klase. Paano nga naman kasi, halos hindi umuusad ang mga sasakyan na nagpapatagal ng oras ng biyahe ng mga kapwa nating estudyante. Upang maibsan ang lumalalang trapiko sa junction, narito ang ilang mungkahi. Una, maaaring maglagay o gumawa ng iba pang alternatibong ruta papasok at palabas ng Universidad ng Pilipinas. Isang magandang halimbawa ay ang bagong tulay sa kahabaan ng Kaliwa Road na nagdudugsong sa Pili Drive. Mababawasan nito ng 10 minuto ang biyahe papuntang Bae, Laguna. Kung kaya naman minumungkahi ng aming grupo na maglagay pa ng iba pang kalsada na magsisilbing pasukan at labasan papunta at paalis ng universidad. Ikalawa, ang pagsasaayos ng riles ng Philippine National Railways o PNR sa estasyon nito sa International Rice Research Institute o IRI ay isang magandang plataporma upang mapabilis ang daloy ng trapiko sa Junction Road. Kung iisiping mabuti, ang mga estudyanteng nauwi ng Maynila ay tatangkilikin ito. Dahil dito, mababawasan ang gumagamit ng Junction Road at maiibsan ang mabagal na trapiko. At para sa huling mungkahi, paaalalahanan nawa ang bawat isa na magkaroon ng disiplina sa paggamit ng kalsada. Turuan ng bawat isa na bumaba sa tamang babaan, tumawid sa tamang tawiran at maglakad lamang sa tamang espasyo sa bangketa. Kasama sa disiplina ang pagsunod ng ating mga namamasada sa batas trapiko, magbigayan ng espasyo sa kalsada at magbaba at magsakay lamang sa tamang lugar. Kung susumahin, maraming solusyon ang pwedeng imungkahi, ngunit sa tamang pagdedesisyon kung alin ang pipiliin, dapat maging kritikal sa paggawa ng argumento patungkol sa pag-aayos ng trapiko. Pag-isipan sana ito ng mabuti ng mga nakatataas at mga nasa katungkulan upang magkaroon ng mas matiwasay na biyahe ang bawat isa. It's trivia time! Did you know that on September 20, 2019, Chika Ofidi, a 12-year-old UK-based Nigerian student, created the formula for divisibility of 7. According to his discovery, which was named Chika's test, says that if you take the last digit of any whole number, multiply it by 5, then add it to the remaining part of the number, you will get a new number. If the new number is divisible by 7, this means that the original number is also divisible by 7. It's trivia time! Mahalaga ang math dahil kailangan natin ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kaya, it matters! Math! Ang math ay math saya. Kasi sa bawat problema na kinakarap natin sa ating buhay, ang math ay may solusyon. Hindi lang ang skills at intellect natin ang mag-i-improve, lalawak din ang ating imagination. Math is powerful dahil sa lahat ng ating problema, ang solusyon ay matematika. #lakas ng amal. Hindi dapat nating ginagawang hadlang ang sinasabi ng marami na mahirap ang mathematics. We must math it happen. Bilang UP student, kailangan nating maging math, talino, math, tapang, at higit sa lahat, hindi magpapatalo kahit kanino.